Andun si Papa o nagpagasolin sa ano? Nagpagasolina sa sa sasakyan. Wow, lamig ng kamay ko. Ayan, dyan tayo pupunta oh. Dyan tayo pupunta. Wow, lamig ng kamay ko. Ayan, dito na tayo. Dito tayo na sa loob. Ayan, bilis lang yung bag. Pantalon ang gusto ko, pero hindi ko alam yung bag. Hindi siya, hindi siya kasi. Pili tayo ng damit. Ay, hindi ko feel yung mga benta nila dito. Bag. Mag-change na ako ng bag kasi matagal na yung bag ko. Love and honor. Nakabuts tayo. Ang baduy mo. Green. Green. Wait lang. Mamili tayo. Parang hindi ko feel. Pwede tayo. レジにお並びの際は前の方との距離を空けてお並びいただき、できるだけ少人数でのお買い物、お会計にご協力お願いいたします。また接客の際、社員がお客様と一定の距離を保つことのご理解をお願いいたします。 Ang ganda, ang lamig, ang init sa katawan nito. Panlakad ba ito? Pambahay. Bili tayo nito. Isa. Ang bahay. Kasi kulang ako sa panglamig. Pangmalamig kasi. Pantarya ko is pantalon. Kailangan natin bumili ng pantalon. Ano ang pantalon? Hindi naman siya pang-kakwal. Hindi siya pang-kakwal. Ay, hindi ko tayo. Ayan, uwi na tayo. Okay. Hindi maganda yung mga hindi doon. Parang ano, hindi ko type. Walang maganda, may mga pantalon naman. Pang ano na siya, pang spring yung mga pantalon, walang pang work. Pang panlakad lang talaga siya. Kaya, ang binili ko lang is, yung parang pambahay na pantalon, yung pang ano, pambahay lang talaga, mainit sa katawan. At headband. Yun lang.
Tignan niyo yung mga ano paligid dito. O diba? Ang daming walang ka-view-view. Dahil napuno ng snow yung paligid. Yan. Tabot na tayo, tabot. Lakad lang ng konti. Tapos bahay na natin. Malapit lang dito ang bahay namin. O diba? Wala talaga siyang ka-view. Ano siya? Ayan. Puno ng snow. Wala kang matitignan kahit saan ay snow. Ayan. Buhay. O diba? Uwi na tayo ha. Nakapamili na ako ng pambahay lang naman. Hello mga kalalabs, good evening, no, matutulog na tayo. Napagod ako. Alam niyo ba, first day, ano ngayon, Tuesday ngayon, di ba, back to, ano na, tapos na kami ang, pinagsasabi ko, tapos na kami sa aming holiday. So, ganyan kami pag holiday, lahat kami, pati si Injik, sabi niya, dungats ko takara. Sabi ni Inchik kanina, sabi ko, habang nagtatrabaho kami, wala akong ganang magtrabaho, sabi ni Inchik. Sabi ko, ako din, inaantok, umaga pa lang, hikab pa na ang hikab ng hikab ko. So sabi niya nga, sabi ko, ako din. Sabi niya, ang pinakaayaw daw ni Inchik, yung may, ano, tignan niya yung mga nasa likod ko, mga tupiin ko pa yan, napagod na nga ako. Napagod na ang lola. Sabi niya, sabi ko din, sabi ko, ganyan ako din pag may anong, pag may mahaba ang yasumi, ang off namin, holiday. Pagbalik namin, expected sa trabaho, wala, lantang gulay kami niyan. Parang, off naman sa trabaho, wala na ginagawa. Pero pagbabalik talaga ng trabaho, parang, wala, nakakapagod, walang gana magtrabaho. So, yun lang mga kalalabs, no? Alas 9:45 na. Mag-skincare na tayo. Mga routine-routine natin, everyday routine. Ayan, kumusta na kayo mga kalalabs? Alam nyo, dito sa amin ngayon, mula nung pandemya, 2 years ago. 2 years na, di ba? Ano yung mga bilihin dito, umaangat na naman. Gasolina, umaangat. Yung mga bilihin, pagkain, mga, ano bang umaangat ngayon? Oil. Iba-iba, ang dami umaangat. Yung mga cosmetics, umaangat din. Oh my God. Lahat. Nako. Nakakatakot na itong ano ngayon, panahon talaga. Wala nang mura. Puro na mahal. Halos buwan-buwan dito umaangat sa amin. Diyan pa sa Pilipinas mga kalalabs, comment down below kung
umaangat ba yung mga presyo dyan sa mga bilihin? Kasi dito, halos buwan-buwan talaga. Mula nung nag-pandemya, mga pagkain. Pagkain talaga ang umaangat, tapos gasolina. Pero yung mga damit, ganun din yung mga ano. Ganun din yung mga damit, hindi. Mga ano, yung mga damit sa ano. Mga sinusuot natin ba, hindi siya umaangat, hindi na mahal, hindi siya mahal. Ang umaangat lagi, ang ano, pag mga pagkain natin, syukuryo ang tawag kasi dito. Yun ang umaangat dito, buwan-buwan, halos buwan-buwan, ang mga bilihin ng mga pagkain. Okay lang sana pag umangat yung mga tinda pagkain. Kung buwan-buwan din umaangat yung sahod mo, no, kahit 10 sentimo lang, kahit 20 sentimo kada buwan. Okay lang sana, pero hindi umaangat yung sahod, hindi. Nande, imayatiron da kido. Yamite? Kuri karats ka, no? Nakakatakot. Kunti na lang siya, yung ano kong ubaji. Ayan o. Yung ubadya natin, kunti na lang siya dahi. Huwag pa tayong pambili dahi. Ayan. Yun, nakaka... Ang panahon ngayon talaga, ibang-iba na kaysa dati, no? Nakaka... Kunti-kunti lang ang nilalagay ko dito. Serum naman to, serum. Hiyang ko to. Gustong-gusto ko tong obaji. Yun. Wala tayong mga iba-ibang vlog. Lagi lang dito sa ano, no? Bahay. Pasensya na. Pasensya na kayo dahil hindi tayo makalabas-labas. Snow. Walang magandang tanawin. Nakikita nyo lang lagi. Snow. Yun nga ang ano ko sa inyo, share ko sa inyo na sobrang napakahirap ng panahon. Yuhek, chodais, imano, mamanok, suri. Kung hindi ka talaga gagalaw, kung hindi ka kikilos, kung hindi ka magtatrabaho, wale ang pamilya. Wale ang hanap buhay. Walang maubusan tayo ng pagkain. Kung hindi tayo magtutulungan sa ano natin, mga asawa. Kung hindi natin tutulungan ang ating asawa. Kailangan din natin talagang kumilos, mga nanay, mga mamsis. Kasi pag isa lang ang kikilos sa panahon ngayon, gutom ang labas natin. Kahit ano-ano lang kung magigita ang trabaho, labandera, yung mga pagkakitaan, mag-online business ka, cellphone, halos naman tao ngayon may hawak na cellphone, diba? Kasi pag nakatunganga, chismis lang ang inaatupag, bantayan yung mga kilos ng ibang kapitbahay. Nakaupo ka lang, intay ka sa asawa mo, wala tayong mapapala dyan. Sa panahon ngayon, kailangan magtulungan, kumilos, mag-isip kung anong magandang paraan. Kasi, alam nyo dito, kahit sa Japan, lahat tao dito kumikilos. Walang nakaupo. Mga lolo't lola, syempre may mga ano na yan, pension. Pero yung mga kagaya sa amin, mga foreigner ka man, mga Japanese ka man, lahat dito walang nakaupo. Kilos to the max. Kaya, ang mga tao dito sa Japan, hindi sila naghihirap kasi may trabaho. Yun lang naman ang kakaiba, no? Kaya tayo mga mamsis dyan na kailangan din natin na tulungan ang ating mga Papa.
mag-online business, mag ano pa ba? Basta wag na katunganga, wag chismis ng chismis, pag-usapan yung ano ng kapitbahay, pag-usapan yung ano nila, yun ganito ganyan. Kilos tayo sa panahon ngayon, ang hirap, grabe. So yun lang mga kalalabs, ang dami ko ng mga sinasabi na baka magagalit kayo sa akin, no? This is advice na lang bilang kapatid, bilang kamamshis natin na shinare ko lang ang hirap ngayon. Nahirapan nga kami kahit nandito kami sa Japan. Lahat naman tayo nahirapan, di ba? Kailangan natin kumilos talaga, no? So, ayan lang mga kalalabs. Tignan nyo ang ayos ko. Ano na itich? Grabe na, losyang there. Losyang be. Losyang bes. Kasi malamig dito sa amin. Kahit ano na lang ang topic ko, no? Pasensya na. Kaya tayo mga mamsis, ayan, tulungan natin ang ating mga asawa, no? At kahit anong paraan, pag-isipan natin kung anong magandang makatulong sa pamilya. Maglabada, magtinda ng mga talong, mga etc. gulay. Kahit ano na lang, kung anong nasa isip nyo, gora na. Kasi ang panahon ngayon, super hirap. O siya na. Basta huwag kalimutan mag-like kung bago ka pa lang dito sa aking channel. Mga kalalabs, mag-like, i-share ang ating video. Mag-comment ukol sa inyong napanood na vlog. Yun ay comment dito sa baba. Kasi maghanap ako ng best in commentator, best in sharing. Yung dalawang yan. Kung sinishare mo, lagi-lagi yung mga video ko, may ibibigay ako sa iyo. Kung lagi ka nagko-comment sa aking mga video, kung lagi kita nakikita, baka makatanggap ka ng regalo galing Japan na package. Package regalo, okay? So, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel. Ayan sa baba. I-subscribe nyo mo yan. Pindutin ang lahat ng pindutin. I-click ang notification bell para pag may bago ako upload a video, ma-notify nyo agad. So, I'll see you on my next vlog. Bye, guys! Bye!